Ito para sa mga bagong driver. Before, nung ako ay nasa school pa, nung ako ay kakasimula pa lang sa trabaho, yung tungkol sa weight distribution, about sa weight legality, yung magpatimbang. Kailangan kasi natin na legal ang weight natin, yung total, yung GVW, gross vehicle weight, legal tayo na tumakbo sa mga highways. Kaya depende rin sa mga truck na dinadrivean nyo. Sa akin ay up to 80,000 pounds lang sa USA. Tapos sa Canada, ang license ko ay up to 87,500 pounds. Dapat yung weight distribution din ay may legal. Yung sa steer, sa drive, at saka sa tandem, sa trailer. Sa US, yung sa steer is up to 12,000 pounds. Sa drive is 34,000 pounds. Sa tandem ay 34,000 pounds. In total of 80,000 pounds. Dapat malaman ko na legal ang weight ko pag ako ay tumatakbo. Paano ko malaman ang weight na legal? Ako ay pupunta sa cut scale, magpatimbang. Kasi doon ang parang reliable, accurate ang timbang nila. Ipapakita ko sa inyo para reference nyo rin, para may idea kayo, yung pagpunta ko ng cut scale. Panoorin nyo kasi ito ay magandang example, no? Kasi ako before, hindi ko rin alam. Ang mga may katanungan ako sa isipan ko na paano kaya pagpatimbang? Ano kayang nandun sa cut scale? Paano kaya pagpatimbang doon sa cut scale? Kaya itong video na to, makita nyo na. Simple na lang para may idea na kayo. Para pag kayo ay mag-drive na, alam nyo na kung ano ang mangyayari doon. May parang picture na kayo about sa cut scale. So guys, dapat ang load natin ay ayon doon sa legal license ng truck natin. Kasi kanya-kanyang truck, iba ang legal weight allowed. Yung sa amin, trailer na box van, so box trailer ang tawag, up to 80,000 pounds sa Amerika, 87,500 sa Canada. Arriving at Pilot's Line J on the left. Sunshine with warm high at 85. Metro forecast of News 12 meteorologist Tim Strong for 88.3 WAFJ. It's clear in 58 in Aiken, 61 at Daniel Field in Augusta. Lee Miller is keeping an eye on traffic for you. This traffic update is brought to you by Venture Auto Sales with their inventory of trucks on the web at ventureaugusta.com and on the corner of Gordon Highway and Sibley Road. Not a bad look for you on this Thursday. No weather issues to slow your drive. Traffic light and steady across the area with no accidents to report at the moment. So if you're headed out now, just be cautious, be courteous, keep it in. Make a U-turn. That's your best safer traffic update. I'm Lee
I hope na nakabigay ako ng parang information about sa CatScale. Alam ko na itong na i-share ko is malaking bagay po kasi yung ako mismo before hindi ko alam, wala akong idea paano gagawin doon sa CatScale. Ang CatScale pala ay may dalawang pamaraan. First is manual. Yung pagpasok mo doon ay press mo yung button tapos titimbangan ka nila, tatanungin ka kung pounds ba or kilos. After that, sabihan ka na okay na, mag-park ka tapos pasok ka sa loob para kunin yung resibo. Ang pangalawang paraan po ay through sa phone, yung sa app nila. Yun ang palagi kong ginagawa kasi napaka-convenient. Hindi na po ako kailangan bababa sa cashier, hindi ko na kailangan ang resibo kasi ang resibo ay i-email nila sa email ad ko. Sa mga email ad nyo kung mag-register kayo doon sa CatScale na app. Yun ang mga ginagamit ng mga karamihan kasi napaka-convenient. Wala nang babaan. Pagpunta mo doon, pag scale mo, pag legal ka, kung happy ka na, aalis ka na. Kung pagpunta mo doon ay kailangan mong i-adjust yung weight distribution, lalabas ka, adjust mo yung tandem, balik ka. So wala nang babaan kasi kung ikaw ay bababa, mag-reweigh ka, paulit ka na namang babalik sa cashier. So para napaka-hassle. Paano kung walang parking na available? Kaya napakaganda ang through app na lang para napaka-convenient. Ikuha natin yung technology. Keep safe, drive safe, keep on tracking, and see you in my next video. Bye.